Hi guys! Gagawa ko ng banana cake. Pero wala akong oven. So, i-steam ko lang siya. May club shoutout kay Wonders of L. Natakam kasi ako dun sa kanyang in-upload na shorts. So, hinahanap ko dun sa kanyang channel yung recipe or yung video ng paggawa niya nun. Eh, wala. So, nag-send ako ng message sa kanya paano ginawa. So, sinend niya sa akin yung recipe. May club shoutout, Wonders of L. Recipe niya to. Kailangan natin ng 2 cups of flour. Tapos, 1.5 cup daw na sugar. 1 cup ng milk. Tapos, may baking powder at baking soda. Tig 1 teaspoon lang sila. And then, may 2 eggs. Of course, yung ating banana. Banana walang lagas. So, then, butter. 50 grams of butter. Pero kulang na natin yung butter ko. So, hindi naman siguro siya makaka-apekto masyado. Simulan na natin! Lagyan natin yung 2 cups. 2 cups of flour. Please. And then 1.5 cup of sugar. Pero baka masyado siyang matamis. Bawasan natin. Hindi siya eksakto naman. Sugar. And then, baking soda and baking powder. This one is black. Okay. Use lang this. Masya lang. Ayan, i-melt na natin ang butter habang piniprepare ko ang eggs and banana. Siguro pwede na dyan ng mga 2 minutes. Mabilis lang siya mag-melt. Ayan, i-mix ko na yung banana, eggs, milk, and then butter yung last. Then, tsaka natin siya ihalo sa dry ingredients. Halo ko na ang ating mixture sa dried ingredients. Wow. Sana masarap. Wow! Butter siya. Okay.
So, dito ko siya i-steam. Ayan. For 45 minutes. Yun ang ating finished products. Yan. Ang bango niya. Gawa siguro ng milk and butter. Tapos, hindi siya dry. Ang lambot niya, napaka-fluffy. Tama lang yung sugar niya. Siguro, dapat pala nilagyan ko ng mga nuts and raisins. Next time. Thank you guys for watching.